my YouTube channel. Hi guys! Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ako pala si Dhynn Arcemento. Siya naman ang kapatid ko, si Dhea Arcemento. And siya naman ang guest ko, ang pinsan ko. Pangalan niya ang Khen Ramos. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ako pala si Dhea Arcemento. I am 7 years old. Siya naman ang kapatid ko, si Dhea Arcemento. Siya ay 3 years old. Ito naman yung best ko na pinsan ko, si Khen Ramos. Siya ay 8 years old. Kami ang mga styling little share. Ang gagawin namin ngayon ang brownies. 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe I can control. Narito ang mga sangkap ng ating gagamitin. Guys, magsisimula na tayo ng panggawa ng brownies. Guys, ang una natin nilalagay ang butter. Yeah! No! Ito. Lahat? Oo, lahat. Ngayon, ipapasok natin siya sa microwave. Ngayon, bubuksan natin ang oven. Oh my God! Okay guys, nakabukas na siya. Ngayon, isusunod natin ilalagay ang egg. Ngayon, ang susunod natin nilalagay ang sugar. Haluin na natin. Ngayon, ang susunod natin nilalagay ang butter at chocolate na ating pinagsama. Ikaw na maglagay ko. Dito, oh. Yeah. Ngayon, isusundod naman natin ang flour. Unti-unti. Guys, unti-unti lang. At i-mix na natin siya. Cut. Guys, dapat ang maging ano niya, cut and fold. Alam mo ba cut and fold? Ganun eh. Parang ang huli natin ilalagay ang mani.
Sige. Ngayon, ilalagay na natin isa sa Pyrex. Alisin muna natin ito. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 보면 Guys, nandito na siya. Ilalagay natin siya sa oven. Bubuksan na natin. Oops! Dhea! Kaya mag-ingat ka, baka mainit yan. Pinarati na natin siya, guys. Angatin po natin siya ulit. Kasi namatay na ang ilaw eh. Guys, mag-aantay tayo ng 15 to 30 minutes. Guys, ngayon, i-check na natin siya kung luto na siya. Guys, may sumama pa. Kaya wag mo na natin kukunin, guys. Ngayon, i-check na natin siya kung luto na. Pag wala na sumama, edi luto na. Guys, wala na sumama! So guys, nilabas na natin siya. Papatulong ako kay Daddy para hindi. Guys, ngayon, papalamigin muna natin ang brownies na ating ginawa. Pag malamig na, titikman na natin siya. Guys, ngayon, malamig na siya. Titikman na natin siya. Kuha tayo. Ito siya. Ito siya. Dati! Ha? Sarap na, guys. Ang sarap! Good po siya para sa health. Healthy po siya. Then, masaya ka pa sa ating ginawang pagluluto? Yes! Sana sa susunod makasama ka namin ulit. What? Ito naman, sasama ulit ako. Don't forget mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa aming video. Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye!